Hello guys, good morning. Pasok na naman tayo sa trabaho ngayon guys. Sa mga hashtag Team Hilas dyan. Kay Madam Koreana Hilas dyan. Maya na naman tayo makapag-engage guys. Kasi busy sa trabaho. So mag-aalmusal na tayo ngayon guys. Ito po yung almusal ko ngayon guys. So, pinirito na matambaka at saka paksiw na hipon. So, ayan na guys. Kain na po tayo. Thank you for watching guys. Ingat po kayo lagi. Bye bye.